what's up mga kaMarps? Anong balita sa inyo? Anong balita sa atin? Ang balita sa atin ay magte-testing tayo ng mic. So ito yung regular setup ko ng external mic. So kung napanood nyo na yung tutorial ko kung paano mag-modify ng external mic sa may SUPREMO CONQUEST, so ilalagay ko na lang din sa baba, ano? So ay yung video na yun ay remedy lang dahil na ayun nga, nasa lockdown tayo, so hindi tayo nakapamili ng mga gamit. So ginawa ko lang yun na kung ano lang meron ako sa bahay, no? So ayun nga, at least kahit pa paano nagamit naman natin. So ayun, ito yung regular setup nga natin ng mic, no? So meron pa tong wind noise na tinatawag nga, no? Kapag medyo bumibilis ka na, ayun yung hangin, no? So after ay, ginagawa mo. After neto, meron tayong gagawin na para mawala yung wind noise, no? So ayun lang, para lang makita nyo at marinig nyo ang regular setup natin para mawala. So ito na yung video. Dahan-dahan Paps, tricycle ka, malaki. Dahan-dahan ka lang. Dahan-dahan ka lang. Bakit lang boss? Bakit? Dahan-dahan ka nga lang kasi tricycle ka, di ka naman single. Ha? Naka-video kayo. Sige, magganyan ka. Inaano ko lang, magdahan-dahan lang kasi tricycle kayo. Ayun lang naman yung akin. Kaya wala naman nagkagalit, di ba? Kalma lang at kalma lang tayo. Kalma lang tayo. Sige mo Ha? yan. Ipapaalala lang ako. May emergency kasi ako pupuntahan. Okay lang. Pag ano lang, busina lang para hindi biglang pasok, ha? Oo. Sige. Ayun na. Dato na. Oo, sige. Okay, ingat kayo mga poops. So, kumakan tayo. So, ayun mga kaMarps, no? Bad trip lang. Anong tatanungin pa kung anong problema, no? Kalma lang tayo. Pasaway. Kalma lang tayo kasi kahit sabi mo may pupuntahan ka, kalma ka lang. Diba? Lalo kayo mapapatagal sa ganun.